naman ang inyong kusinerang hechicera at today magluluto naman tayo ng chicken schnitzel. So, ang usual na chicken schnitzel ay gumagamit ng chicken breast. Yung gagawin natin today, gagamit tayo ng chicken thighs kasi mas juicy siya. And super crunchy din. So, lahat ng ingredients ilalagay ko syempre sa description and also somewhere in the video. So, umpisahan na natin? Oh, nakita niyo naman kung gaano kadali gawin ang ating chicken schnitzel. Super crunchy niya, di ba? Rinig na rinig niyo naman. And also, napaka-moist din ng loob kasi nga ang ginamit natin ay chicken thighs. So, kung nagustuhan niyo tong video na to, please consider subscribing. And of course, please click the notification bell para ma-alert kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Again, thank you and I'll see you in the next video. Bye!